Yan, kompleto naman siya. Ito, hindi ko alam. Hindi ko naman talaga alam kung kompleto to. Ayan siya, ayan, ayan. Ayan, meron din siyang, ano to? Hindi ko alam yan. Tapos, ito pa. Tapos, ito pa. So, ito naman. Ito meron din siya doon maliit, alam yan. Tapos ito pa isa pang gano'n, hindi ko din alam yan. Tapos ito yata ang importante, hindi ko din alam to. Ayan, okay naman siya. Ito yung pre-yan niya, refrigerant. Okay naman, hindi naman sayang.